The OGs, ayan, si Ren. I know it's nothing new, but it's so good to see you. We do this every day. Yung eyesight ko, 70 na yung grade from 50. By you. So hold me tight through the night. It's just us two, me and you. Guys, good morning! Good morning! January 30 at kasama ko ang Chirpers. The OGs, ayan, si Ren, si Marlon at si Yon. Decide kami na mag-breakfast date kami together kasi it has been a while. So, papunta kami ng 3 years. Charlie's Cup. Doon kami magbe-breakfast. Time check, 6:44 AM. O, di ba? Aga namin, Charon. Hindi tayo maaga. Kanina pa dapat sana tayo umalis. Nakakagigil Anyway, we're on our way there. May sunrise na. Yeah. Asa rin 5:30? Uy, Basta maning alkoy. Ayan! As in, nagpipigil na po si Marlon. Ayan siya. Ready na po. You and I, we met a Tuesday morning. Sun high in the sky and I felt free. You did your best and I ignored the warnings. Fair enough, I guess I didn't wanna see. I wanted an adventure. I wanted something new. Okay, picture muna bago kain. Dawag sa ibang arms na sa There is just no trust in you. Fool you, I will fool you, I will fool you. 'Cause you're never gonna get the best of me. So, nandito ko sa bahay namin sa Mabolo. I'm with my sisters, my mother. My father is an alcohol. Hello? Galawin ako. Sushi, ganun ka? For dessert, Silvanas. Hindi na po, dapat po bukay. Sakit naman ako matapos. One year na ba na yung lakad? More than a year na. 54863. Okay guys, so update. Yung eyesight ko, 70 na yung grade from 50. At bukas ko pa makukuha yung eyeglasses at 6 PM. So balikan natin bukas. 한 숟가락만. 나 한 숟가락 얹고 자라. 또. 한 숟가락만. 뭐야. 엄마가 돈이 없어서 많이 못. 네 잘못한 거 없다. Hello guys, so today is January 31 and I am on my way to SM para kunin yung eyeglasses na binili natin kahapon. I'm so excited kasi finally tamang eyeglasses na po ang ating susuotin at hindi nasasakit ang aking mata. But before that, dadaan muna ako sa workplace ni Paco. May ibibigay ako sa kanya, may pinadala siya. And then, magpapa-car wash, and then SM. Kasi time check, ano pa lang eh. 3:10 PM pa, at 6 PM pa yung pick-up time ng aking eyeglasses. So, sana hindi madaming tao sa car wash para hindi tayo maghintay ng matagal. Ayan lang. Ito yung favorite car wash ko guys, kasi sobrang ganda nilang maglinis. Tapos na, sobrang linis na ni Saya.
Okay guys, isa din pala sa mga agenda natin today is maghahanap ako ng gift for Paco for our anniversary kasi sa February 10 na yung anniversary namin. Actually, hindi ko alam kung ano yung ibibigay ko sa kanya. Ano ba bang kailangan niya? Siguro ano na lang, iniisip ko, wait, ganito na lang. Naisip ko, Ray-Ban na lang na shades yung ibigay ko sa kanya kasi wala pa siyang ganong shades. Tapos mahilig kasi siya sa mga sunglasses eh. So, yun na lang. Okay, so nandito na ako sa parking lot at ayan na ang aking new eyeglasses. Finally nakuha ko na. Hindi na ako masyado nakapag-vlog sa loob kasi sobrang busy, pero ito yung mga nabili ko. Ay! So as I was saying, ito yung binili ko kanina. Ito yung gift ko for Paco para sa anniversary namin kasi pansin ko kasi meron siyang around 2 shades lang, pero wala pa siyang Ray-Ban kasi, so this is his first Ray-Ban. So naisip ko parang, oh nga no, mahilig siyang mag-shades pero wala pa siyang Ray-Ban. So, eto na lang naisip ko kasi again, may sapatos na siya, may mga sapatos na siya, may mga t-shirt na siya, may mga gadgets na siya. So, wala na akong maisip na iba pa. So, eto na lang ibibigay ko sa kanya for our anniversary. Sana magustuhan niya. Ayun, time check, it's almost 6 p.m. And I'm so happy with my eyeglasses pala kasi sobrang clear na ng paningin ko guys. Tumaas pala talaga siya. Pero buti na lang, hindi masyadong mataas. 75. Kasi before, I had my first eyeglasses way back 2020. Magto 2 years na din yun this year. So, ayan, pinalitan ko na siya. I had my eyes checked, yun nga kahapon. And eto na siya. Ang name pala ng frame na to is Abbott Bronze. If you guys are wondering. So now, uwi na tayo. Flowers. Thank you. That's anniversary. Yan ay bibigyan na natin yung gift na binili natin last week. Let's go. Iya! Oh? Kaya bawa ko dito agahapon. Bili na nga po. Mag-ribbon ko. So, this is our anniversary lunch. We have dynamite, ginabot o chicharong bulaklak, tapos lumpiang toge. This is the best suka. Hanging rice. Galing siya nag-basketball. Mas mahal na yung basketball kaysa sa akin. Hey guys, so papunta na kami ng Ayala Mall dahil magpapapicture kaming dalawa sa isang studio. So parang yun yung goal ko. Magkaroon kami ng photo shoot sa isang studio for our first anniversary. And then, kain lang kami sa La Vie. So guys, nandito na kami sa La Vie at medyo umaambon, blessing to. La Vie dito sa Lahog branch. That's right!
Hey guys, it's another day, so this is now the giveaway part. I'll be doing a cash giveaway to all my followers, my viewers out there who have been supporting me since day one. So I'll be giving away 25,000 worth of cash prizes or giveaways to you guys. So this is also my way of thanking you for supporting me sa lahat ng mga ginagawa ko sa buhay. From Hi Malaya days to being a radio DJ to hosting Eat Bulaga, and then to being a full-time content creator, for always watching my videos, for always supporting me in literally everything that I do in life. Maraming salamat po. Kung isa ka din sa mga avid followers ko, you know na nagla-livestream din po ako sa Kumu every Saturdays. Hanggang ngayon, every weekend po nagsistream po ako sa Kumu. So marami ang nagtatanong sa inyo, ano nga ba yung Kumu sis? So Kumu is a live streaming app made by Filipinos for Filipinos, or even mga foreigners din. May mga kakilala ko, may mga namita kong friends sa Kumu na kahit hindi sila Pinoy, gumagamit sila ng Kumu. You basically can do anything on Kumu, basta wag lang kabastusan. Anything that would entertain people, meet new friends, or gusto mo lang makipag-usap sa mga tao from all over the world, pwedeng-pwede yan sa Kumu. So pwede kang magkaroon ng own show mo, magpa-games ka sa Kumu, mag-perform ka sa Kumu, kumanta ka, mag-acting ka, anything, magpatawa ka, gusto mo ding mag-DJ or mag-host sa Kumu and do your own show. Literally anything that you wanna do online. And at the same time, by doing all of those things, you also earn through virtual gifts. So, yung mga viewers niyo po sa Kumu, kung nagugustuhan na yung mga performance niyo, yung mga pinagagagawa ninyo sa live stream ninyo, they give virtual gifts to you guys. Yung mga virtual gifts na yun, convertible yun to cash. So, that's how Kumu works. And through Kumu, guys, I've met so many amazing people. I've learned so much from them. Very thankful din ako sa app na to. So, here are the mechanics that you need to do para may chance kayong manalo. Number one, of course, you need to download the application Kumu. Available po yan sa mga iOS and Android users or sa Play Store and App Store. Number 2, follow me on Kumu at Hi Malaya. Number 3, watch my stream every Saturdays at 8 p.m. starting March 19 until April 16, 2022, because I'll be choosing 10 winners of 500 pesos. Isisend ko po yan via GCash every night, again, from March 19 to April 16, 2022. Abang-abang din po kayo kasi baka ma-change yung schedule. Basta most of the time, I do live streams on Kumu every Saturday at 8 p.m. Pero kung sakali mang ma-change yung schedule, abang-abang lang po kayo sa announcement on my IG or on my Facebook page. There you go, guys. Very simple lang po ang ating mechanics. So go ahead and follow the mechanics and I'll see you on Kumu. Thank you guys again for the support. Love you. See you on my next one. Bye.